Daliri siguro ito. Yun, no? Nadali, no? Dito tayo sa Kalamba. Si ayan, malakas boss eh. Joseph sa si Jomar. Yun, shout out yung mga tropa nyo. Shout out mga kaji. Yan, dito yan mga kaba, nagkasundo kami dito sa Kalamba. Ayan o, sa may SM, ayan o. Ayan, kita yung SM dyan, yan. Ayan mga kaba, so salamat sa inyong dalawa ha. Salamat po tayo Mento and like and share po. Ayun mga kamba, welcome back to my channel. May paglalabanin tayo samon kagamban saka ikis, yung kagambang hari. Yan, yan ang picture. Pero bago lahat, shout out mo muna kay listen to me. Kay Kim Emmanuel Bautista ng Valenzuela, Bulacan. Kay Jan Noah Jumauas. Kay Anjo Oligar and Bruce. Jonar Axel from C5 Paranaque. Alexis Rosales from Petro ng Marikina. Yan, shout out sa inyo lahat mga gamba. Ilalabas na natin yung gambang ikis. Gambang ikis versus Japan versus Samon. Yan yung gambang ikis mga gamba. Yan. Palabas ko yung Samon ha. Tagal na tong Samon na itong mga gamba. Siguro may buwan na siguro ito eh. Ayan yung Samon yan. Tingnan natin ha kung maglalaban itong ikis o magpapakain siya. Uy siguro lang yung ikis ha. Baka magaltog. Busog pa yata yung Samon ko ha. Takmain mo. Oh, hindi ka matakma. Ang bilis malakbo yung ikis. Oh. Plug nito. Hindi niya makagat mga gamba. Siguro nakagat na yung daliri siguro ito. Yun no, nadali oh. Daliri siguro ito. Yun no, nadali oh. Oh, yun no. Yun. Pasakmal nung Samon. Galit na yung Samon. Kanina ka pa. Sabi siguro. Abas, masapot. Masapot yung Oh, yung kagabang ikis. Masapot oh. So masapot yung yung kagabang ikis oh. Nadali yata niya yung Samon. Ba't po sumasapot yung kagabang ikis? Oh. Oh. Yari, patay yata ang Samon ah. May katis yung Samon. Natin. Hindi na gumala yung ikis. Yung ikis lang bumigay. Ayun. Matinding galit nitong Samon. Yung Samon na nakatagat. Pero ngipin sa ngipin mga kagamba. Lipid. Wala na, hindi na gumalaw. Hindi na ako mga kagamba. Yung tindi ng Samon. Galit na galit ng Samon. Oh. Wala, natulala yung gambang hari. May matay na. Wala, nalalamunin na niya ito.
Ayun na, sinaputan na. Oh. Ayun. Patay ang gagambang hari. Ayun. So yan mga gamba, ang ganda ng laban ha. Sumasapot din yung gagambang hari. Ayun, hanggang sa muli. Maraming salamat mga gagamba. Hi! Subscribe po kita Mindo. Like and share po. Bye!